Hi netizens! Kumusta kayong lahat dyan? My name is Ria and welcome to my first video. So, ang mini project natin ngayon ay may kinalaman sa home decorating. Mula kasi nung nag-start kaming magkaroon ng bahay dito, nahilig na ako sa pag-search, especially sa Pinterest, ng mga home decorating ideas like wall frames, displays, at ang pinaka nagustuhan ko sa lahat ay paglalagay ng halaman sa loob ng bahay. Kung mapapansin nyo, medyo serious yung look ng living area namin. Kaya perfect yung plant dun sa corner para ma-enhance yung kanyang look and feel. Maghahanap tayo dito sa gilid ng bahay ng perfect na halaman para sa loob ng bahay. Second naman, kailangan natin ng pot, yung medyo malaki. A few days back, nakabili ako ng pot. Ito, papakita ko sa inyo. Akong lupa dun para mapit-pit. Saan galing yung lupa, Mama? Garden soil dun. Dun, sa kapitbahay. Kayela, sa pulis. Progress! Malapit na siya matapos. Naisip lang namin ni Mama na lalagyan namin siya ng mga bato. Ma, ganito ba? Oo, yan. Ganito. Ganito daw. So, ito. Ayan. Ito. Ayan. Project number 1, done. At ang ganda ng kinalabasan niya talaga. Ito daw ang piniling plant ng mama ko kasi hindi daw ito maselan. Ang tawag daw dito ay popwa, which is nabubuhay siya kahit minimal sunlight lang. Kaya naman perfect yung spot na to dahil every morning sumisikat yung araw dito sa tapat ng bintana. At meron pa kaming dinagdag. Yung mga shells na yan, alam nyo ba? Fun fact, galing pa yan sa Dubai. Opo, galing pa yan sa Dubai nung nagbakasyon yung mama ko doon. Tapos nag-beach kami, nag-uwi siya ng mga shells, which is nagamit na namin sila finally. So that concludes my first video on YouTube. I hope you like it. Please subscribe and comment below. Thank you so much. Stay safe, everyone. God bless. Bye.